48 megapixel? 48 megapixel aerial photo! Kamakailan lang, parang ilang buwan pa lang nang bumili ako ng bagong drone at ito sana yung aking gagamitin na travel drone dahil maliit siya. Ito yung Mavic Mini. Binili ko siya nung December lang. Nagamit ko na siya sa mga travel ko during December and January. At hindi ako na-disappoint sa kanyang performance. Hindi rin ako na-disappoint sa kanyang quality, sa kanyang specification. Bukod sa napakalight niya at siya ay pwede mong paliparin ng walang restriction maliban sa mga lugar na talagang bawal ang drone kahit na anong weight. You can just fly it anywhere you want as long as you are away from the airport and military installations, government offices. Alam niyo na yung mga gusto kong sabihin. Hindi ko na kailangan isa-isahin kasi masyadong marami. But other than those, pwede nyo paliparin yung Mavic Mini na hindi nyo na kailangan ng permit dahil according to the international law ng drone, ay pwede ka magpalipad ng drone as a toy or as a hobbyist pag ang drone mo ay hindi tumitimbang ng mahigit 250 grams. Okay, so itong Mavic Mini, ito na sana yung perfect travel drone kasi 249 grams lang yung kanyang weight, just below 250. At sinadya ng DJI yon para mapalipad, magamit siya kahit saan. And supposedly meant for travel talaga siya kasi lightweight at battery life. But then, meron namang bago ang DJI, ito ay ang Mavic Air 2. Na merong half-inch camera sensor na gawa ng Sony. 12 megapixel hanggang 48 megapixel na photo resolution. At 8K hyperlapse na mas mataas na dynamic range para sa mas malinis at less noise na video at aerial photography. 4K 60 frame per second at 1080 video resolution hanggang 240 frame per second HDR video para sa mas malinis at mas malinaw na slow motion videos. Lipad na tumatagal ng mas masayang 34 minutes na may layong 18.5 km at 10 km full HD video transmission. Inilagay din dito ang magagandang features gaya ng Spotlight 2, Point of Interest version 3, Active Track at Quick Shots. At mas accurate at mas superior na obstacle avoidance sensors. So, oras na ba para mag-upgrade? Hindi ko alam kung bibili na ba ako nito or hintayin ko muna ng kaunti para magmura-mura siya ng kaunti. Hopefully, pag-uwi ko ng Copenhagen ay kabili ako ng bagong itong Mavic Air 2 na to at baka ito na yung aking maging bagong travel companion for aerial photography. Since 48 megapixel ang kanyang maximum resolution at half-inch ang kanyang camera sensor, mas maganda kaysa sa Mavic Mini. Ang isa pang kagandahan dito sa Mavic Air 2 ay meron din siyang internal storage kung sakasakaling makalimutan nyo ang inyong SD card kasi napakadaling makalimutan ng SD card sa sobrang niyang liit. Nangyayari yan sa akin, ilang beses nang nangyari sa akin yan. Good thing na pwede kang mag-record sa phone, yung video cache. Yun ang isang kagandahan dito sa Mavic Air 2 kasi itong Mavic Air 2 ay meron siyang 8 GB internal memory. So kahit makalimutan mo yung iyong SD card, at least meron kang 8 GB na storage kahit papaano. So ito na kaya yung drone na mas satisfied ako at gagamitin ko ng matagal na panahon hanggat hindi siya nasisira or meron pa bang mga lalabas sa bago? Kailangan pa bang maghintay? Hindi ko alam. Siguro maghihintay-hintay ako ng kaunti. Titignan ko muna. Magre-review muna ako para malaman ko kung may mga problema ba. Kasi usually, ang problema sa bago ay may mga bug minsan. So, hindi pa natin alam. Hindi ko pa alam. Hintayin ko muna ang mga review ng maraming tao bago ako siguro bumili nito. Kailangan kong pag-aralang masyado kasi hindi siya mura. Ang presyo ng basic package ay $800 at yung Fly More Combo na mas maganda kasi may dalawa siyang battery kasama at mas kailangan siya
lalo na kung nagta-travel ka, kung palagi ka sa travel, yung extra batteries ay $1,000. Depende sa lugar kung nasan ka. Kung sa Europe, €1,000. Sa UK siguro, mga baka £1,000. Sa US, yun, $1,000 yung Flymore combo. Hindi siya mura, medyo may kamahalan din, pero sa kaunting dagdag na halaga, kaysa bumili ng, kasi ang bala ko sana ay bumili ng bagong remote para sa aking Mavic Pro kasi nga yun ng na-soak, nabuhusan ng tubig sa aking bag, yung aking drone at saka yung aking mga electronic gadgets sa travel, kasama yung camera. At ang naapektuhan, buti na lang, ay yung remote control lang ng drones ng Mavic Pro. At hindi na siya gumagana. Sinubukan ko siyang ayusin, wala na talaga, hindi na talaga siya gumana. Mas nasira ko pa siya. So, imbis na bumili ako ng bagong remote, which is €300, ganun kamahal yung remote control itself kasi presyo na siya ng isang Mavic Mini. So hindi na lang siguro ako bibili. Instead, idadagdag ko na lang siya sa aking sa Mavic Air 2. So konti na lang at least bago at mas advanced na ang aking bagong travel companion, travel for aerial photography at saka aerial videos. Yun lang. So kung gusto niyo ng Mavic Pro na walang remote, just give me a message at pag-usapan natin kung pwede ba sa'yo to, kung magagamit mo ba o hindi. At pag-usapan natin yung presyo. Hindi ko pa siya kayang ipa-giveaway kasi hindi pa ako nagmo-monetize, wala pa akong kakayahan para mamigay ng mga gadgets at mga giveaways. Siguro pag nagmo-monetize na ako, gagawin ko na yan. Kaya suportahan nyo yung aking channel para magkaroon tayo ng mga giveaways at saka mga kung ano-ano pa. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe, gaya ng sabi ko, subscribe dun. Sa ibaba, press lang yung subscribe dyan sa ibaba at paki-press na din yung bell button na yan para ma-notify kayo kung meron akong mga bagong videos or kung ano na ang mga nangyayari at mga kaganapan. Siguro ito na rin yung simula. Susubukan kong mag-review ng mga bagong technology, bagong kung ano-ano. See you next time. See ya!